Hello guys, this is your host, Freddie Pilipino sa America Vlog in YouTube channel and Freddie Legans P in Facebook uh, Narito ako ngayon, at saka pala bago tayo magsimula, eh, sana kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo At kung ito naman libre, at kung ano, eh, magbigay kayo ng comment no sa baba, para maalaman ko lang At kung importante, eh, pag-usapan natin yan At bigyan nyo ako sana ng big likes, okay? Uh, Maraming salamat to, Oh. Huh? Maraming salamat. Sa mga double cards okay? Double cards okay? Shout out to all of you. And most especially overseas Filipino workers. At ang channel ko ay nakikiramay sa tatlong Pilipino na namatay dyan sa Israel. Hindi namatay, kundi pinatay. Pinatay ho ng mga uh, Hamas. Hamas terrorists. Okay? sila ay talagang sinadyang pinatay na walang kawawa, walang kalaban-laban. Yan ang, ang, ginawa ng Hamas. Okay? Ngayon, sa ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito itong call sa pagkakaalis ng anniversary ng EDSA, People Power. Okay? Sineselebrate ito ito February 25. Okay? Wala na ako sa kalendaryo ng next year, 2024, ang EDSA People Power. Kasi naman, e, eh, na talaga ang umaten e. Eh. Kukunti lang umaten. Ngayon, nagkam marami nagkamali at isa na ako na nagkamali na isinelebrate natin yung People Power Revolution. Okay? Kasi sa mga nilabas ng Korte Suprema ay pinawalang bisa ang mga aligasyon ng Ilgatan Wealth. Okay? Marami na hong inalis sa Ilgatan Wealth ng Korte Suprema ng Pilipinas. Kaya ito ay papapatunay na walang isa't dapat i-celebrate. Is Marami ng Pilipino. Tsaka nung People Power Revolution, nangyari lang yan sa Quezon City. Samantalang ang pagkapanalo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na landslide victory Ah, ay buong Pilipinas at ito ay landslide victory. At ang pinakamalapit niyang kalaban na si Vice President Lenny Robredo ay halos kalahati lang ang nakuha niyang boto. At hindi po ito may tatanggi. Kaya yung kahit na mag-ano ho, yung TNT trio at yung ibang mga, hindi ah, matanggap ang pagkatalo ni Atty. Lenny Robredo ay hindi ko pinakikinggan ng korte yan. Kasi ang pinakikinggan lang ng korte ay yung close fight. Yun, hair to hair lang. Hindi tinay. Kasi ang, ang ebidensya, ang lakas eh. Uh, is a landslide victory. Yan o nangyari. So, paano ka manggahabol? Uh, maski na sa boxing, hindi ka pwede magabol. Di ba? Sa sports, hindi ka pwede magabol. Hindi, hindi, hindi sapat ang katibayan mo, hindi sapat ang ebidensya mo para i-hold ang resulta ng, ng isang uh, isang tunggalian. Okay? Yan ho ang katunayan. So, kasi wala naman nangyari eh. Kung isa-celebrate natin ang history, unti-unti na nabawas, halos wala naman pumupunta every EDSA revolution. Dapat nga tanggalin na yung EDSA revolution dyan. Yung, yun lang kay Mama Mary, okay yan. Pero yung alisin niya yun. Ilagay na lang si uh, Immaculate Heart of Mary o Immaculate Conception uh, uh, statue or monument. Ganun na lang. Huwag na ho natin isama pa si Mama Mary doon. No? Kasi ito ay hindi walang katotohanan. Ito, ang totoo dyan ay uh, nagkaroon ng peace dahil gawa ng kay Mama Mary. Pero yung kinalaman sa pagkapanalo, ni ng mga Aquino ay walang katotohanan yun no nadala lang ng kasi ang mga tao noon ay puro emotion isa na ako doon no emotion ngayon dahil nakita ko irerespeto ko yung pagkapanalo ni Bongbong Marcos Jr. gawa ng grand slam talaga o oh, talagang oh, wide margin yun yun, yun ang dahilan Thailand ngayon uh, sa sa ngayon, sa December 8, ipagdidiwang natin ang, ang Immaculate Conception. Okay, December 8 po yan. Legal holiday yan in the Philippines. Paid holiday. Paid holiday yan. Eh, uh, according to Republic Act number 10966, it is an act declaring December 8 of every year a special non-working holiday in the entire country to commemorate the Feast of the Immaculate Conception, Conception of Mary, the principal patroness of the Philippines. Yeah. Siya po ang ilang beses na tayong pinag, uh, pinagmilagruhan ng Immaculate Conception at hindi pwedeng i-deny Okay? <laughs> hindi pwedeng i-deny. Kahit sino yung mga, mga kulto dyan, ha? mga kulto na uh, nagpapanggap upang makakuha lang ng donasyon at uh, di sa Surigao ba yun? Surigao province yung mga property nila ibinenta para ibigay doon sa kulto shipping mo naman yan yung mga public school teachers na nag-aral eh, isipin mo na lang at ang inyong leader eh, dyan sa kulto dyan eh, uh, hindi man lang nakatapos ng high school anong klase kayo? Uh, kaya nga ang edukasyon ay importante diyan sa Pilipinas. Okay? Ah, uh, ito, uh, ito, po ay sana ay naibigay niyo ang ating content. Pag-isipan niyo mabuti ang aking topic for today. At December 8 is a public holiday. At a paid holiday yan. Okay? Okay. Till next time. At Filipinos America Blog in YouTube and Freddy Ligaspi in Facebook. And please subscribe, like, and share. Till next blood. This is your host, Freddy. In God we trust. Never hold your peace.